Tinereklamo po niya ang ipon niyang pera para sana sa future at pagpapakasal po nila ng kanyang girlfriend. Pero nilimas daw po idol ni 1.8 lahat ng ipon niya na walang paalam sa kanya. Kasintahan ko siya, nagtiwala po ako, mag-iipon kami dalawa para sa future po namay na pampakasal po. Bakit niya po winaldas? Lagi pong hatid sundo yung pinakasama niyang lalaki. Christine May! Alibali po, hindi ko po lalaki po yung driver. Bali, nabiktima lang din po ako idol na binudol-budol po ako sa Gayuma po. Mr. Magnay! Ilan po, nagbabayad po sa akin po ng utang. Lagi nga po yan napunta sa Antipolo, may mga babae, tapos doon natutulog. Doon ko lang po na sundo. Nakakasuhan po yung babae ng kinatawag nating large-scale estafa. Mag-produce ka hanggang Friday ng 500 down payment, Ma'am Christine, and then yung 900 installment. Kapag hindi, kasuhan na. Balikan natin, sir, no? Ano ba ang latest update natin dito sa ex-girlfriend ninyo na si Christine? Ang balita ko po, ma'am, nagtatago na po yung babae, sabi po nila. Simula nung nagpatol po ko, hindi po nakakausap yun. Hindi po siya natawag dito. Paano nyo po ba nakilala itong si Christine? Nakilala ko po ito sa Facebook lang po, ma'am. Nagka-chat po kami hanggang sa tumagal po kami ng 4 taon. Yun po, hanggang sa umuwi ako na ganun po nangyari. Opo. So, paano yung na-meet nyo sa Facebook? Nung college po, dito po ako pumasok sa Taal. Mm-hmm. Nakita ko po siya dyan. Dyan po, pumasok sa Taal. Mm-hmm. Doon sa 4 years, bago nangyari ito, kumusta naman siya bilang girlfriend? Ayos naman po pakikita niyo sa akin na pagmamahal. Simula nung jumuti po yan sa Lemere, ayos naman po. Nung napalipat lang po ng Cavite, doon po nagawa lang yan. Yung ano po, niluloko na pala ako. Nanlamig na po siya. Pero pag ako kinakausap niya, kasabihin niya, mamaya na lang kita kausapin. Yung ganun lagi siya sabi sa akin. In-expect niyo po ba na dadating sa point na lolokohin ka niya? Parang in-expect ko talaga na parang ganun po na mangyayari po sa akin. Kasi lagi po yung magkasamang lalaki na natinsundo nga po. Ngayon ko lang po nalaman na ganyan, na umuwi nga po ako. Kayo po ay isang OFW sa Korea. Opo. Tama. So, gano'n na po kayo katagal sa Korea na nagtrabaho at ano po yung trabaho niyo ulit dun, sir? Bali po ay 4 years and 10 months po ako dun, ma'am. Tapos ang trabaho ko, factor worker po, machine operator. Okay, so babalik ka pa ba sa Korea, sir? Depende po sa sitwasyon ng pandemic po. Kung magbibigay po ang exam ng POEA, magkukuha po ulit ako. 4 years, and then planning na kayo magpakasal sana ni Christine. Nag-propose ka na ba sa kanya? Hindi po po. So, dun sa pagpaplano nyo sa pagpakasal, paano nangyaring nagbunga ng breakup? Nagbunga ng breakup po yung sa passbook ko po dahil kinukuha ko po sa kanya. Dahil nagpabulwas nga po ako ng bahay, ayun niya ibigay sa kanya yung pera ko. Kasi malaking pera yung ginagawa dito sa bahay. Saka po binigay, nung nagkahiwalay na po kami, wala na po yung pera. So, nung hinihingi niyo, sir, na asa na yung passbook ko, asa na yung pera, anong sinabi niya? Ang alibay niya sa akin, ma'am, naka-time deposit daw po yung passbook ko, 2020, para hindi daw po mawi-withdraw. Ako po, paniwala po, kasi ang bahay po, pinapagawa ko po kasi wala pong pera, talaga dun ko po inaasahan yung pera ko. So, nung nag-break kayo, dun nyo lang din po nalaman na may lalaki na siya? Nung po, dun ko na po nalaman, dahil yun po lagi yung kasamang driver eh. Okay, itong driver na to, ang tinutukoy niyang nang gayuma sa opo, kanya. Yun po, lagi nang sinasabi niya. Kilala niyo ba personally itong driver na ito? Opo, sir? Personally po, kalala ko po yan dahil nagpunta po na yun dito na hinatid po ako nung galing po akong airport na hinatid po ako sa bahay dito po. Pinagpakap po na yan. Si Rodrigo Magnayo po. Ito si Rodrigo, kumusta ba siya noon? Siyempre, nakilala mo siya, sir. Parang isang drug pusher po yan. Dahil sa mga kilos niya, alam ko po yung mga... Ito nga, sir, di ba dumating na sa point na wala na yung pera niyo? Na binalik niya yung passbook, wala na, 400 na lang ang natira. So, anong naging reaction niyo nun, sir? Anong tumakbo sa isip niyo? Bakit po nagkaganito? Well, das lahat. Dahil sobrang galit-galit ako, ma'am, dahil wala po akong pagkakakitaan. Ayun po, inaasahan akong pera. Lahat ng ano ko po, pinaghirapan, nandun lahat. Hanggang ngayon, wala po kami pera ngayon dahil yun ang inaasahan ko talaga, ma'am. Bakit ba pinagkatiwala niyo masyado sa kanya yung passbook niyo? Nagtiwala nga po ako dun, ma'am, dahil bungakala kasi ayos siya. Dahil matino, iba pala yung ano niya, behind the scene niya. Hindi ko po alam na nagkaganon yung babae niya. Kaya po ako nagtiwala.
naniniwala kayo na sa sinasabi niyang siya'y nagayuma? Ay, hindi po, ma'am. Malabo po yan. Kasi kasaniwalingan na yun, ma'am. Ako po yung nabudol niya. Sa tingin niyo, sir, saan niya nilagay yung pera? Sa tingin ko po, ma'am, dyan ay nilipat sa ibang account. Maari po yan. Oo, dahil hindi naman niya pwedeng baldas din ng isang bagsak yung isang video. Kasi puro alibay lang yung sinasabi niya. Sino po maniniwala sa kanya? Kung alam ko po talaga, nasa ibang account yan. Anong gusto mong mensaheng iwan kay Christine? Sana magpakita ka na para ibigay mo na ang perang kinuha mo sa akin at makonsensya ka naman sa pinagtrabawahan ko, pinaghirapan ko. Maawa ka naman at ibalik mo na. Yun lang po, ma'am. Wala po akong masabi dahil sobrang gatagal talaga ako. Ayoko masabi ng mga bad words. So ayan kuya, nabanggit nyo sir na hindi nyo na rin makakontak. So kami rin, sinusubukan namin kontakin pero hindi na rin sinasagot ang tawag namin. So ngayon sir, ang gagawin natin, dediretsuhin natin sila doon sa kanila, sa barangay nila. Huntingin natin itong si Christine para makausap once and for all. At kung hindi man siya magpakita, idediretso na natin to sa police station. Okay, sige po. So ngayon, Cap, kami po ay dumaan po dito sa inyong barangay para po humingi muna ng latest update dito kay Ma'am Christine na ex ni sir, dahil nga po hindi namin malaman at makontak siya as of now. So kayo sir, bilang kapitan po ng barangay na nasasakupan niya, ano bang latest update nyo dito kay Christine? Ma'am, nung huli po na tumawag po kayo, pinaabot ko po doon sa pamilya ni Christine. So nag-usap naman po kami. Ngayon, ang plano po nung magulang, pupunta sana kami doon sa Payapa, kina sir. So, ang pangyayari ho, kaya hindi ho kami natuloy, ay nalaman po namin na huwag na lang daw po kami tutuloy kung wala din dalang pera. At nagkataon pong sila po yung walang hawak na pera, kaya hindi na rin po kami tumuloy. Pero sir, sa tingin nyo ba itong si Ma'am Christine ay nandito pa rin sa barangay ninyo? Ay, simula po nung huli na kami po yung mag-usap, ay hindi po naman sila tumawag sa akin. At hindi ko po alam kung sila po siya ngayon inandyan sa kanila. So siguro ka, para po masigurado natin kung nandyan po sila, ay baka pwede pong masamahan niyo po kami. Sige po ma'am, samahan ko po kayo. Hello sir, magandang hapon po. Kayo po ang tatay ni Christine. Opo. Asan po si Ma'am Christine, sir? Apay, kami po inagin siya isang umagi. Wala na po siya dito at dahil na-stress po nung siya yung nangyari sa kanya ngayon. Hindi po namin alam kung saan naroon. So ngayon, ang anak po ninyo ay hindi nyo rin alam kung nasaan? Po, basta umalay sa tinasabi, pinasa mabuti siyang kalagayan. Huwag nang isipin, alahanin. Okay. Paano po yung iniwan niyang problema, sir, kay Sir Ryan na pera? Ayun po naman, inapag-usama na babayaran po unti-unti. Sa kapanahon po ngayon, paano babayaran? Wala po naman pong pandemya ngayon. Eh bakit po kasi ganun sir, na nakamkam yung pera? Eh biktima din po yung aming anak na ganun. Siya pong biktima. Biktima po siya. Hindi po siya parang instrumentong kaya gamitan na kanuha yung pera. Hindi po yung ginastos o nilaspag yung pera na para masarili lamang. Eh itong driver na ito sir, na hindi rin malocate ngayon, nasaan po siya? Di ba sila magkasama ngayon? Hindi po. Hindi po talagang trabaho ang modus ng driver na yun. Okay, so ito, nandito po si Sir Ryan. Baka may gusto kang sabihin, sir, bilang tatay. Ryan, kami po namin nagmamakawa sa iyo na pera na nakuha ng aking anak. Siya ay naging instrumental at kasangkapan doon sa pangyayaring iyon. Sana namin maanawaan mo. Kami namin magbabayad ay sa panahon niya. Paano ako bigyan ng pera? Alam mo, pandemya, hindi makapagtrabaho. Ay, kung ipakakulong ninyo, di lalo kami nakabayad niyo. Eh, hindi naman namin kinuha yung utang na yan. Ibiktima naman si Dian. Hindi nyo na pinapatago yung anak niya dahil ano yan ho eh. Hindi siya pinatago. Nung kami nagising na lang. Pagising namin, ala siya, stress na stress, sabi stress na stress siya sa pangyayaring yun. Hindi siya katakalain na gano'n mangyayari. Pero sir, itong anak ninyo, may idea ba kayo kung nasaan po siya ngayon? Ay, hindi po namin nga alam kung siya sa naroon. Kailan niyo po siya huling nakita at umalis po dito? 1 week na siguro. 1 week na? Okay, so paano po yan? Dahil si sir ay balak na po niyang ituloy yung kaso. Wala naman po sa amin yung perang hinahanap niyan eh. Ano doon po sa lalaking driver, biktima po yung anak ko doon. Hindi po kami ang sa aming pera inaano na yan. Naniniwala kayo sir na ginayuma yung anak nyo? Pati si Mang nang ginawa doon. Sunod-sunuran siya. Ginawa siyang utos-utusan doon. Kahit anong sabihin sa kanya, utos siya, sunod. Maging aware na po sa inyong anak dahil ang anak nyo po nagwaldas ng aking pera. Dapat pinapangunahan nyo din po yung anak nyo. Po namin alam yung sitwasyon niya. Dahil kung alam po namin si Awibarbe itong kasama magulang, nakonsintihan namin yung aming anak na masama ang ginagawa. Dahil po si biktima, kung ano pang iutos sa kanya, ganoon pa ang ginagawa. Bukod pa po sa pera ng kanyang mga pangasawa ngayon, may nakapersonal pa pong utang yung iba.
Halos nga po yung aming pera sa banko na pinaghirapan ko. 11 years ako sa ibang bansa. Daladala din po yun. Tutulan talaga sa ngayon. Wala pa kaming hawak na perang may bibigay para sa inyo. Ay kung yung pinibigay pa pangkataon, makapaghanap buhay, di makapag-unti-unti, makapagbigay-bigay sa inyo ng konti. Karapatan nyo para pa may pakulong talaga pat wala kaming ibibigay na pera din. Gusto nyo bang antayin pa nating umuwi yung anak ni sir? Or ngayong araw na din na ito, dumaratso na tayong police station? Ngayong araw na po. Ngayon na po natin gawin. Kasi para matapos na po itong problema. So Major, kanina po ay off-cam, nakausap niyo po itong si Sir Ryan. So Sir, ano po ang unang step natin para po sa pagpa-file ng kaso? So first step is we have to know kung paanong nakawithdraw nga yung kanyang ex-girlfriend na pera sa kanyang account kay Ryan. Eh kay Ryan naman nakapangalan ano ang account na yun. And napag-alaman natin na na-withdraw yung pera niya na siya inandun sa ano sa abroad. So napaka-imposible mangyari. So merong siguro sa buwatan or whatsoever, siguro or sanay siya sa mga ganitong gawain. So ating panglalaliman ang ating investigation para matulungan natin yung ating kababayan na si Ryan. And sa kasalukuyan, kasama na siya ng ating mga investigators and intelligence operatives no, para matugunan natin ang kanyang reklamo. Ano ang posible kayang kaharaping kaso nito ni Christine? Hindi talaga ma-withdraw nang hindi sa kanya nakapangalan. So marami siyang pinaking dokumento, no? Falsification of documents, then pwede rin sa estafa. So, malalaman natin upon interview sa bangko. Ayan, so lastly sir, no, lumalabas ang alibi nito ni Christine ay nabudol or kumbaga siya ay nagayuma daw. So what can you say about that, sir? There's no such thing as gayuma. Hindi ako naniniwala dyan na papainumin ka ng ano, gito ganyan, papaamuin ka ng gitong gamot. Wala, wala pa akong na-experience sa ganyan at talagang hindi naman totoo yan. Siguro meron lang kung talagang ginawa niya yun, eh meron siyang intensyon na lokohin yung si Ryan. Thank you, sir. Yes, ma'am. Thank you rin po. Sir, kami po ay dumiretso na dito sa inyo pong office para makapag-file na po ng kaso laban kay Christine. So, ang una po nating katanungan ngayon, sir, ay ano po ba ang nakikita ninyong maaaring kaharaping kaso ni Christine or etong ex ni sir? Meron po hawak ngayon si Ryan Katigbak na demand letter kay Christine May Cortegera. Ito pong demand letter upang pag-usapan itong na-disfalco niyang pera. Ito ay magagamit natin sa pagkasampa sa kanya ng kaso sa isang estapa. Pero syempre sir, meron din pong lumalabas dito na etong si Ma'am Christine ay nakapag-withdraw nang hindi naman alam ang password at wala ring authority from Sir Ryan. So, paano kaya sir natin may imbestiga nito kasi baka lumalabas may mga dinaya pa siyang papeles or dokumento? Iimbitahan po natin ang manager ng bank para sa ikilalalim ng ating investigasyon. Kapag napatunayan po natin na may pandaraya sa mga dokumento, ay maaari nating idagdag sa kaso ang falsification of document. Itong nirereklamo natin ay hindi na rin ma-locate as of now. Ang isa sa mga dinahilan po niya, nagayuma or merong ganung panggagamot na nangyari kaya niya naibigay o nawaldas ang pera. Ma'am, di po kami naniniwala doon. Kami pong bilang investigator, kami po ay scientific basis lamang. Kami po ay sa mga binibigay nilang mga dokumento at mga ebidensya, doon lang po kami tumitingin upang maisampang ating kaso. Okay, so kumbaga malabo talagang siya ay nagayuma. Yes, ma'am. Ano na po ang susunod na hakbang para po makasuhan natin ito? Ipapile po natin ito sa piskalya at aantayin na lang po natin ang subpoena ng korte upang sa kanilang hearing. At after the hearing, sir, kung ito'y hindi pa rin maglumitaw, ano pong mangyayari? Kahit siya ang parte ng Pilipinas, siya ay pwedeng hulihin dahil siya ay may warrant na. So ngayon, kukuha na po kayo ng statement ni sir para po dire-diretso na po ang maging proseso natin. Idol Rafi, maraming salamat po sa inyo. Sana marami pa kayong matulungan na tao. God bless po sa inyo lahat. Buhay po kayo. God bless. Rapi Tulpo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon kahit na sariling reputasyon. Meron po ba tayong balita ngayon, sir, kung nasaan po si Ma'am Christine? Sabi po, ma'am, ay nasa Mindoro daw po. Balita ko lang po, ma'am.
Okay. So, kumbaga sir, talagang tinatakasan niya na tong kaso ninyo. Tama ba? Tama po, ma'am. Last time, galing po tayong police station. So, ano po ba ang mga nangyari sa police station, sir? At inaantay po pa rin po natin yung sabina? Or ano po ang mga naging pag-uusap ninyo sa investigator? Nagawa na kami ng salaysay. Yung pinadala sa amin yung salaysay, in-review namin sa abogado. Sabi po ng abogado, sa NBI na lang po kami lumapay para po madali yung investigation. Makikipag-communicate na rin po kami, sir, sa NBI dyan sa Batangas para rin mas mapabilis din yung proseso ng kaso. Sige, sir. So, i-coordinate po natin ito para pumahanap natin siya and subukan din natin na kumoordinate na rin sa NBI para po mas mapabilis. Thank you, sir. Salamat. Apo, ma'am. Salamat sa iyo, Idol Rapi. Nakamasid sa'yo